We are here at Makati City Hall. Yung kung sa taas, oh. Napakataas. Tinubos ko yung plaka. RFF 874 dito. Ayan. Tapos dyan pa sa kabila. Ayan, ang tataas ng mga building dito. Ah. Ayan yung mga old City Hall. Uwi na kami. Kunin pa namin yung plaka doon sa Asbo. Ayan. Ayan. Ito tinamaan ng subway train. Yung lumang city. Ang init. Ayan. Balik kami sa Makati Asbo. Ate ito. Okay. Kumaya ulit.